Ginawa ko na parang masakit yung mga joints ko. So ubo ako ng ubo. So madaling araw nagising ako, ubo ako ng ubo. Di na ako makatulog. Ayun guys, ang hirap pa man din. Update natin guys. Dito tayo sa park. At bago ang lahat guys, please pahingi po ng suporta. Pa-subscribe naman po. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Ayan, saan ba tayo? Alam niyo ba guys, nung Friday, pagkagaling ko sa trabaho, naligo ako agad. So medyo natagalan ako sa paliligo, more or less 20 to 25 minutes. Kasi warm yung tubig, ang sarap sa katawan. Tapos pagkaligo ko, nagutom ako. Nagprito ako ng isda. Pagkaluto, kumain ako. Tapos pagkakain ko, nagbuhos uli ako guys. Kasi masyadong maamoy yung ano eh. Pagka dito kasi guys sa mga flat dito sa Abu Dhabi, yung pag nagpiprito ka ng mga isda, nagluluto ka na masyadong maamoy. Hindi masyadong guys lumalabas kasi nga syempre kulog, tapos aircon pa. So dumidikit yan sa buhok mo, dumidikit yan sa damit mo. So ako guys yung taong ayaw kong nangangamoy ulam, nangangamoy yung damit ko, kung ano pa. Nagbuhos uli ako guys, mabilisan lang naman. Tapos nung pagkabuhos ko, bumaba ako guys sa park, nagwalk. Ganun kasi ako guys eh, pagka yung pagkakain ko tapos busog pa ako, hindi ako matutulog agad, maglalakad ako niyan ng mga maximum 2 hours. Ganun. Okay, to nung pagbalik ko, binabahing ako guys. Sabi ko mukhang sisipunin ako. So natulog ako. Paggising ko ng umaga guys, medyo mabigat yung yung pakiramdam ko. Tapos nung Saturday guys, tinamaan na ako ng ubo. Grabe. Ang hirap guys. Mahina ako sa ubo. Pangalawang beses ko na tong inubo. Ubo ako ng ubo. Tapos nahiga ako guys. So uminom ako ng warm water with salt. Akala ko kasi na-irritate ko lang yung lalamunan ko dahil nga kumain ako ng rice saka fish. Marami yung nakain ko. Bibihira ako mag-rice guys. So ayun nga. Tapos uminom ako ng warm water. Tanghali ubo ako ng ubo hanggang hapon, hanggang gabi ng Saturday. So guys, hirap na hirap ako. Hirap huminga. Tapos ano ba tawag dito? Masakit sa malamig yung giniginaw ako, masakit pati yung mga joints ko. Mukhang lalagnatin ata ako. So uminom ako ng guys, uminom ako ng Panadol extra. So hindi na ako makatulog guys. Nanghina talaga ako. Mahina ako sa ubo kasi alam naman natin guys, pagka inubo ka, di ba? Yung flema, tatamaan yan konektado yan sa baga. So ang hirap. So ngayon paggising ko, di na ako makatulog. Tapos nagising ata ako mga after 9 na. Kasi mabigat na yung yung ulo ko. Parang yung joints ko parang nanginginig. Hindi naman ganun kasakit, pero alam mo parang mahina ka ganun. Tapos ayun, kumain ako. Uminom ako ng gamot. At eto, dahil giniginaw ako, pumunta ako ng park guys para magpa-araw. Kahit 2 to 3 hours lang, okay na yun sa akin. Kasi giniginaw ako, di ako makatulog. Buti ngayon guys, mula nung pagmumug ko ng salt, medyo natigil yung pagmumug ko ng warm water with salt, medyo nawala yung ubo ko hanggang kanina umaga. So thanks God. Mahirap guys, bilang OFW, mahirap magkasakit. So tayong mga OFW, saan ba tayo pupunta? Dito? Dito. Tayong mga OFW, mag-ingat-ingat tayo kasi once na magkasakit tayo, mahirap. Alam niyo ba guys, maraming ibon dito na ganyan. Ano ba yan? Parrots? Parrots. Yung green na ganyan. Marami sila dito guys sa park na to. Formal park. Pag pumupunta ako dito, ganyan sila. Ang dami na rito. Malalakas yung tunog nila. So i-share ko lang sa inyo guys yung tinamaan ako ng ubo. Mahirap
Hanggang ngayon parang mabigat yung ulo ko, hindi naman siya masakit. Tapos parang masakit yung balakang ko, mabigat, yung joints ko sa paa, mga kamay. So parang trangkaso ata na with ubo. Pangalawang beses ko na ito this year. Last month inubo ako, tapos flema. Yun naman guys, sinipon ako, tapos yung sipon ko hindi masyadong nalabas. Tapos inubo na ako. Tapos almost 1 week din akong may flema, ubo. Pero ngayon guys, grabe yung ubo ko kagabi. Kaya pagising ko, kaya nung gabi din ako makatulog, nangihina ako, tapos giniginaw pa ako. So inom ako ng warm water. Oo guys, malaki yung health benefits sa atin pagka may sakit tayo. Inom lang kayo ng warm water. Kapag may lemon kayo, lagyan nyo ng kahit konti, ilang drops lang, 2 drops, 3 drops, ganun. Maganda yun sa kalusugan natin, vitamin C. Pero yung warm water guys, pinakamaganda yun. Hala guys, na-share ko lang sa inyo kasi alam mo, bilang OFW napakahirap magkasakit. So wala pati ako mapagsabihan, mahingan ng payo. So eto, pagkagising ko, naglakad-lakad ako. Ayaw ko kasing magkasakit guys, mahirap. Lalo na Monday na bukas, trabaho na naman. So wala tayong choice kundi pumasok. Maliban na lang talaga pagka ginupo tayo ng sakit sa banig. I mean yung talagang di mo na kaya. Pero kung ano lang, slight lang, pwede pa tayong papasok. Pero mahirap, di ba? Hindi maganda yung pakiramdam mo, not feeling well ka, tapos papasok ka sa trabaho. Mahirap din, di ba? Minsan kasi kailangan ng katawan natin mag-rest. Ito yung recreational park. Tapos ito formal park, ayan, formal park. Ayan, yung tambayan natin doon sa kabila after ng street na yan, Lake Park. So ayan guys, dito ako banda rito kasi wala masyadong tao, kasi banda dyan maraming nagpipiknik. Ayaw ko namang nakakuha ng ibang tao kasi hindi natin alam kung magre-reklamo sila o hindi. So saan ba tayo pupunta? Pa ba tayo dito guys? Wag na, dito na lang tayo, maglakad-lakad na tayo guys, at pabalik na rin ako. Nagkwento lang ako sa inyo guys. Okay guys, please huwag kalimutang mag-subscribe, pahingi po ng suporta. Maraming salamat. Happy Sunday sa atin lahat guys. Have a good day sa atin lahat, and God bless.